first day dito sa Boracay. Eto na, maaga kaming nagising, nagkape na kami, tapos yan, nagre-ready na kami kasi magbe-breakfast kami. Hotel. Compliment ng hotel. Ayan, ready na si Mama. Ayan, yung sister ko, ready na din. Dito pala sa room, kami lang ni Mama. Tapos yung sister ko, yung family niya, saka yung boys niya, isang room. Tapos si Ate Jo, isang room din. Silang mag-asawa. Tapos si Ruth. Tapos yung mga anak niya. Where are you? Where are you? Ruth! Ruth! Anong table?
na naman kami sa buffet, magla-lunch. Swimming na sa wakas. First time ko mag-swimming. Sila naka-swimming na. Oh, una ko sa taas kita. Sa taas mo. Ba ko digdi sa building? Okay. Yan. Kumuha na kami ng towel para magamit sa swimming. Ayan baga, oh, sky pool. Ayan, oh. Kadakol tao. Madaming tao. Ayun. Hindi mo na bigla kung gamit. Hindi na kita. Pwede kong gamit ko. Ayan. Ah, Ang gamit ko. yan. Mag-swimming kami Wait dyan. naman, wait naman. Magladok sa Boracay. So, anong palabas na niya? Ito ang American citizen na. Mother, sexy. Yan, sinundo ko si Mother. Yan, dinner time. Andiyan na ang sundo namin.